Hi, Cyrus. Hello, DJ Lala. Mm-hmm. Yes, I just want to open my 6 years girlfriend. Okay. Actually, kabe-break lang namin nung Monday. Ouch. Why? So, actually, I'm from Taguig and she is from Pangasinan. Mm-hmm. So, di ko lang kasi maintindihan kung bakit ang bilis niya lang kalimutan yung 6 years na may kapalit agad. Okay. Ano bang nangyari? For 6 years, how was your relationship with her? Walk me through yung mga nangyari sa inyo Yes, bago umabot dito. actually, naging masaya naman kami, I guess, 3 years ago. Pero medyo naglaylo kami, nag-complicated kami since nagka-work ako. Kasi Mm-hmm. yung relationship namin is since high school. Then, nung nagka-work ako, syempre, panggabi, wala akong time sa kanya. Tsaka wala rin akong attention. Tsaka yun yung sabi niya sa akin is, kaya daw siya is sumuko is kasi walang attention and walang time. Mm-hmm. Pero hindi ko lang maintindihan is bakit hindi niya maintindihan yung sitwasyon ko. Since working na ako, siya ay student pa lang, ba't di niya maintindihan yung sitwasyon ko? Still, sarili niya pa rin iniintindi niya. Okay. How was your situation nung working ka? Bakit parang sinasabi niyang walang time? Ano ba to? Hindi ka ba talaga nakakapag-chat at all? Hindi mo siya nadadalaw? Di kayo nakikita? Kung nakikita man, gaano kadalang? Actually, sa isang taon, 3 beses na kami nakikita. Pero sometimes 4 because pinapapunta ko siya dito sa bahay. Tsaka syempre welcome siya sa family. Then yun, dun ko binabawi lahat ng time and attention ko. Pero di ko lang maintindihan is bakit hindi niya yun ma-realize or ma-appreciate. That's 4 times a year. That's a year, love. There's, sabihin na natin, 12 months. Sa 12 months na yon, kada buwan may 4 na linggo. Alam mo yun, 365 days. Tapos, 4 na beses lang kayo magkikita doon. So, yung more than 300 days, hindi kayo nagkikita. So, there's nothing really much there to appreciate. I mean, kaya nga tinatanong ko, paano ba yung communication ninyo ng mga panahong nagtatrabaho ka dito sa Manila, love? Actually, our communication is only the cell phone and Facebook. Okay, and gaano ka kadalang mag-chat sa girlfriend mo? Gaano kayo kadalang magkaroon ng video call, ganyan? Gaano kayo kadalang mag-usap na parang hanggang pa-morningan, since long distance yung relationship ninyo? Gaano kadalang, love? Every day, binibigyan ko siya ng 3 hours for chatting and video call. And Saturday and Sunday, which is my day off, I give her my whole day. Mm-hmm. Then, yun. Ano ba yung mga whims niya or yung mga hiling niya within those, sabihin na natin, premises? Kasi parang parang naka-military time si Cyrus medyo talagang bilang na bilang So, ano ba yung tawag dito, mga hinihiling niya dun sa premises na binigay mo sa kanya with your working schedule? Kasi sa totoo lang, if there's someone here na nag-adjust for the whole year or for the whole time na nagtatrabaho ka and you are far away, ay siya. Siya yung nag-adjust. So, ano ba yung mga hiling niya na hindi mo natupad, hindi mo siya napagbigyan, na alam mo yun, unti-unti naipon hanggang sa tuluyang bumitaw na siya, ganun? Actually, sa totoo lang, DJ Chacha, Wow, binigay ko kasi amazing. lahat- That's amazing, Cyrus. You're calling the wrong show. sorry, DJ Lara, sorry. Sorry about that. Yeah. Actually, ginawa ko siyang prinsesa. Binigay ko lahat-lahat ng allowance, cellphone, shoes na gusto niya. Still, hindi niya na-appreciate yun. Nagawa niya pa rin akong palitan agad-agad. Okay. Yun ba yung hiniling niya, mga Then- sapatos, shoes, in behalf of your absence? And yun,
Yun yung mga hinihiling niya. Tapos one time na sabi niya napagod siya, may isa pa siyang hinihiling sa akin with time and attention, which is binibigay ko naman sa kanya. Actually, netong past month, this is our anniversary, June 14, sa Ilocos. Pero since na kasama ang palad, hindi ako pinayagan ng supervisor ko. Actually, parang dun siya nanlamig, parang dun siya na-disappoint sa akin. Mm. Then, sabi niya sa akin nung pagtapos ng date na yon is nag-date kami sa Venice, sa Taguig. Tapos doon niya sinabi sa akin na parang wala na daw siyang spark. Hindi niya na daw nararamdaman ako. Tsaka, sorry. Masakit lang kasi kasama ko siya sa date. Pero parang nakikisama lang siya. Parang go with the flow lang siya, pero hindi yun pala, yung time na yun is hindi niya na ako nararamdaman. Yun lang masakit sa akin is kala ko is meron pa siyang spark na nararamdaman sa akin, or sinabi niya lang yun nung pagtapos ng date namin. Okay. Hindi mo ba yun napansin ng mga moments before you even met? I mean, I'm sure there are changes in her na ngayon mo lang na na-realize, kaya pala ganun na lang siya kausap. Kasi, yun nga dear you gave her a schedule which sabihin na natin nung una she was willingly willingly na nagko-comply kasi nga yun yung schedule na kailangan mo and she's trying to understand, she's trying to keep up with you kasi nag-aaral pa siya and you are now working. So, yung mga adjustments na ginawa niya for you, tapos napapansin niya na nagiging less and less and less. Tapos ngayon nga, 4 times a year na lang kayo magkita. Siyempre, kumbaga, ang Pangasinan at Manila, I'm not saying that it's not that far, pero yeah, it's not that far. I mean, kahit papaano, kakayanin mo naman talaga makipagkita if ever eh. Kasi may mga nakakagawa naman, Cyrus may nakakagawa naman ng ganyan eh. So, meron ka bang napansin sa kanya na different sa chat, sa pakikipag-usap niya sa'yo dun sa 3-hour scheduled niyong video call? Actually, may napansin ako yung parang lagi siya may ginagawa. Actually, yung nag-start nung netong pakapapasok na 2019, parang yung 3 hours na call namin is parang nagiging 1 hour na lang. Tapos mamaya-maya is may gagawin na siya. Mga ganun. Pero siyempre, iintindihin mo kasi may tiwala ka sa isang tao. Pero didn't you ask why? I mean, didn't you ask for more? Like for example, Actually, ikaw mismo nag-initiate sa kanya na, bakit naman? I miss you today. Can we talk more? Actually, nag-initiate ako sa kanya. Pero sabi niya, lagi niya sinasabing very important, ganito ganyan. Inuutusan daw siya. Which is acceptable naman. Tapos, kamakailan lang, nalaman ko na itong mga nakaraang araw lang, may nanliligaw na sa kanya. Which is, yun yung hindi ko matanggap kasi kung sino pa yung minahal mo ng matagal, nagtiwala ka ng buo, binigay mo buong buo sa kanya at sin 100%, siya yung mangiiwan at mangiiwan sa'yo. I understand kasi both of you, sabihin na natin na both of you tried. I'm not saying na hindi siya nag-try at hindi ka nag-try. Both of you guys tried. It's just that hindi lang siguro kayang isuffice ng 4 times a year na pagkikita yung 6 long years ng relationship. I mean, hindi niya siguro na picture out kung gaano pa niya katagal pwedeng tiisin or kayang tiisin yung makasama ka ng 4 times a year lang. Hindi niya siguro alam kung paano niya pa ma-adjust yung sarili niya na makakausap niya lang ang boyfriend niya scheduled 3 hours a day. Kasi parang ayun daig niyo pa may klase.
Kasi Right. sobrang konti lang ng oras at sobrang sabihin na natin specific ng mga windows na pwede kayong kausapin. Okay sana yung long distance relationship kahit papaano kung open lang sana yung communication na tipong kung kailangan ko ng boyfriend ko ng 2 p.m. in the afternoon, kailangan ko pang maghintay ng sabihin na natin 8 p.m. before ko siya makausap kasi ito yung schedule namin na pag-uusap eh. And it's kind of hard to maintain a relationship wherein kung kailangan kita ng oras na yon, 'di ba? Parang kung hindi ka din wala ka din naman noon, how can I do this? How can I fix myself and sabihin na natin na i-schedule yung sarili ko to need you every ganitong hour lang a day. And how can I sabihin na natin stop myself from missing you or hoping that hindi ko kailangan maghintay ng 4 na beses sa loob ng 1 taon para makasama ka. Kasi daig mo pa yun ng ibang bansa, Cyrus eh. I'm not saying na ikaw lang yung may pagkukulang. Of course, meron din naman si ate. Yun nga lang kasi, it just won't fit. Yung ganitong klaseng schedule na sobrang laki ng adjustment, hindi niya kaya pa as of the moment. Kasi meron din siyang errands to run eh because of school. At kung gusto mong... Hindi hindi pa siya pumapasok ngayon. August pa siya. Okay. Bali, itong June and July, parang free time niya. Oo, pero yung months before that, Ayun. hindi ba siya nag-aral? Nag-aaral siya actually. And siguro yun nga. Diba? I'm not just saying about this 2 months ago love. Hindi naman yun lang yung sinasabi ko but the months before that as well. Kaya nga sinasabi ko ano yung mga little things na nag-pile up para ma-reach tong ending na to para ma-reach tong point na to na hindi niya na kayang tiisin pa ulit na hindi niya na kayang pagbigyan pa or hindi niya na kayang pagdaanan pa. Kaya nga tinanong kita, ano yung mga little, sabihin na natin mga whims niya or demands niya na medyo na-disappoint siya or na-disappoint mo siya na nag-pile up para umabot siya sa ganitong desisyon na ayoko na, pagod na ako. Love, ganito, no? Kung meron na siyang bago ngayon, siguro, 1, that could be her way of coping. 2, maybe that guy showed him importance. 3, maybe she became so needy na dahil wala ka, dahil andyan yung absence mo, tapos meron kang schedule, itong lalaking to yung lagi niyang napupuntahan, ito yung lalaking to lagi niyang napagbabalingan ng mga problema niya, itong lalaking to yung laging nandyan para sa kanya, andyan lagi yung lalaki para ipakita importansya niya, ganyan. Kasi even with your gifts, that can never suffice your presence, love Cyrus. Iba pa rin kasi talaga yung presensya mo Siguro, at the back of your head, sabi mo sa sarili mo, maybe I can compensate with gifts. I'll shower her with my love. I'll show her na kahit na nasa malayo ako, I can take care of her by giving her probably kung ano yung kailangan niya at gusto niya. Pero yun nga yun maybe your partner is more than just a girl na materialistic, na mas na-appreciate niya yung presence rather than gifts. Maybe your girlfriend is like that. Kaya siguro nung after everything that you've given to her, ang pinakakinatampo niya or pinakasinama ng loob niya was your anniversary na hindi natuloy. Kasi if there's one thing that she's looking forward to, it's not your gifts, but you. Yeah. So, I'm not saying na ikaw pa yung may mali dito. All I'm saying and all I'm asking you to realize is both of you may pagkakamali dito. Kung meron siyang dungis for having a boyfriend or having someone else not long after you guys broke up, meron ka din namang dungis on your end. Kung nag-adjust ka para sa kanya, nag-adjust din siya ng malaki, Cyrus, for you. It's just that yung situation you're right now, hindi lang talaga siya ideal to make this relationship last. Siguro I realize na siguro kaya siya sumuko is because of lack of attention or time. Hindi niya na makayanan. Doon ako sa hindi niya makayanan, Cyrus. Kasi kung may lack of attention and time in her end, meron din naman time
on your end. Kumbaga, meron din naman mga times na kailangan mo siya and she wasn't present. Kaya I'm giving you the benefit of the doubt na kung ano yung lacking sa kanya, lacking din naman sa inyo. Sa'yo, kasi nga, you both are dealing with the stress that comes along with long distance relationships. So, doon ako sa pangatlo, hindi nyo lang talaga kaya. Siguro, hindi pa lang kayo siguro mature enough in both ends to handle these types of relationship or this type of relationship. Kasi kailangan dito, malawak yung pang-intindi mo, malawak yung pang-unawa mo, hindi ka needy. Kailangan dito yung kaya mong ibangko yung memories that you've shared with that person enough to sustain your relationship up until the next time na magkita kayong dalawa. Ibang klaseng disiplina kasi ang kailangan sa long distance type of relationships. Ibang klase ding pasensya ang kailangan dito, ibang klaseng pangunawa. At dito sa ganitong klaseng relationship, bawal kayo magbilangan, bawal kayo magsumbatan. Kasi kung ano man yung lacking sa isa, lacking din naman sa isa eh. So, hindi kayo pwede magbatuhan ng pagkukulang dahil pareho kayo may pagkukulang sa isa't isa. Yeah. Siguro nga, hindi lang kayo yung tamang tao na dumaan sa ganitong klaseng sitwasyon. And even if you guys are, masyado lang tong early para kayanin yung dalawa. So, I want you to stop blaming her, but I want you to stop blaming yourself too, Cyrus. There's just some things na even if pag-effortan natin, even if i-adjust natin yung sarili natin, magkakam lang talaga tayo dun sa point na exhausted na tayo to try because it's too much for us. At alam natin na it would be better para dun sa taong minamahal natin or para dun sa taong nagmamahal sa atin if titigil na lang muna so that both of you guys can reach whatever it is na gusto nyong mapuntahan in life. Maybe this is her way of telling you na you're better off without me. Na wala kang iniintindi dito sa Pangasinan, na wala kang kailangang isipin, wala kang kailangang unawain, hindi mo kailangan sayangin yung pera mo in order to shower me gifts pero hindi din naman kita makakasama kasi siguro iniisip din ng ex-girlfriend mo na gumagastos ka ng pera for someone na hindi ka naman kinakayang alagaan. Hindi mo rin naman na nakakasama. Hindi ka napapasaya. Pag may sakit ka, not even there. Kumbaga, siguro alam nung ex-girlfriend mo na you guys might have the right type of love for each other. Pero it's not enough to defeat yung long-distance relationship for now. Naintindihan mo ako, mahal? Yeah. So kung naiinis ka kasi meron siyang pinalit agad, hayaan mo na. Hayaan mo na siya. Maybe that's her way of coping. Maybe that's her way of finding a rebound. Maybe that's her way of making through the day. Kumbaga, whatever keeps her ball rolling. As long as alam mo sa sarili mo na you've done everything you could possibly do in order to make this relationship work. At alam mo din naman sa sarili mo, Cyrus, na in her end, in all fairness to her, giving her, with you giving her the benefit of the doubt, ginawa din naman niya lahat ng pang-iintinding kaya niyang gawin sa'yo despite of your pagkukulang. Sabihin mo na lang sa sarili mo na maybe nga, this is not the right time for us. Maybe even if we had the right love, this is not the right time for it. Naintindihan mo ko, mahal? Para walang pain. Actually yung yung new boy, actually hindi pa naman parang actually malapit lang sa kanila. Maybe yun ang dahilan. Maybe not. Parang naghahanap siyang attention. O diba, even less to worry about. Alam mo na kahit papaano, sabihin man natin may pumupukaw ng attention niya, she was decent enough not to embark on yet another relationship after you guys. Diba? Andun pa rin yung sign of respect eh. Alam mo kahit papaano si girl ay hindi naman na nag-take advantage of your relationship. Alam mo din naman si girl na hindi siya nanloko, hindi siya nag-cheat and all. Kumbaga, she was just exhausted by these type of relationship. Napagod lang din talaga siya ng legit side. And you cannot blame her for being tired. Sabi ko nga sa iyo ilagay mo din siguro ako sa posisyon niya, medyo mag-worry din ako sa magiging sitwasyon ko eh. Out of a year, 4 times ko lang makikita yung boyfriend ko and he is not so far away. He's not even overseas. Nasa Manila lang siya and I'm not even a far
hindi pa naman ako ganun kalayong probinsya, Pangasinan lang ako eh. Kumbaga, kahit pa paano, nakakapang-worry din, Cyrus. Pero sabi ko nga sa inyo, this is not really the time to blame each other. Maaring tama yung pagmamahalan, mali lang yung panahon. So for now, para mag-flourish kayo individually, para kahit papaano ma-reach nyo individually yung goals ninyo sa mga career ninyo, maybe this one is the best move, to let each other go muna. Muna naman to eh. If ever na mag-cross uli yung path ninyo one day, and both of you still love each other, maybe you can try again. Pero for now, dahil pareho kayo magkaibang direksyon yung tinatahak, mas mabuti sigurong kung pakakawalan nyo muna yung isa't isa. Yes. Naiintindihan, love? Yes. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa girlfriend mo or ex-girlfriend mo, Cyrus, na whether you believe me or not, I feel naman na minahal ka din talaga niya, Cyrus, and she tried. She tried her best to make things work. Yun nga lang, hindi lang talaga kaya ng pag-adjustan pa. Parang siguro, in her end, nasagad ko na din. I mean, I need someone to be with me. I need someone to be my partner. And if I feel like nadadrag kita pababa because I want you here by my side, then maybe it's time for me to let you fly. So, anong gusto mong sabihin dito sa ex-girlfriend mo, love? Gusto ko lang mag-sorry sa lahat ng mga pagkukulang ko na atensyon and time. Siguro, maybe hindi tayo para sa isa't isa. Pero I respect your decision if makahanap ka ng iba. As a professional, I will respect your decision and maging happy ako since happy ako sa bago ko. Ito. Cyrus, no, I want you to forgive yourself as well. Dito sa dulo ng pag-uusap natin, if there's one thing more I want you to do, that is to forgive yourself. You only went for something that you know na makakabuti para sa'yo. Go after ka lang sa pangarap mo. You just wanted something good in your life. And this career move of yours is something that you do not only for yourself but for your family as well. So, pretty much acceptable naman to love. Yun nga lang, you have to forgive yourself. Patawarin mo yung sarili mo na yung pagkukulang mong yun, hindi yun intensyon. It was never your intention to hurt her. You just did what you think you should. So, if ever na hindi niya kayanin or hindi kayanin ng relationship, maybe hindi pa to talaga yung tamang panahon to sustain one. Okay? Maraming salamat, Cyrus, for calling my show, ha? And ingat ka lagi, love. Thank you. Thank you, love.